Daddy, I'm hungry. Oh, you're hungry, baby. Well, what do you want to eat? I eat apple and donut. Nandito kami ngayon sa Park Coolangatta. Hey, bebe. We are having one last family gathering bago kami uwi ng Pilipinas. Bilisan nyo. Kasi ayaw. Uwi na kayo. Kainis. Gugulo lang kayo dito. Anime! Woohoo! And Nitro! Yay! Nitro Man! Yay! Nitro Man! Oh! Oh, Grandpa's shaking it! Grandpa's shaking it! Yeah, fine, Nitro! Yeah, all done. All done. Si Nitro naglalaro kasama ng mga pinsan niya. What's that? Auntie Brooks got chippies. Woohoo! Is that yummy, Nitro? Chippies? Yeah? Chippies. Open. Open? Okay, Daddy, open. Yum, yum, yum. Yummy chippy. Oh, Nelly's eating the chippy. Yummy chippy. Nitro, look! Nitro, look! Grabe. Daming askal dito. Ito ang huling beses na magkita kami sa buong family ko. Kasi ngayong Thursday, alis na kami pupuntang Pilipinas. Once it close to you, go like this. Pick him up. Ready? Nitro is the bad whisper. Pick him up, Romeo. Grab him. Oh, did it? Did you get that on video? Yeah, it is a good photo. Here's Dad cooking the sausages. Yep, and the hamburger. Is this ours too? Yep. Yeah, cool. Very nice. The olive oil. Where's the rice, mate? No, rice, mate. You have rice, it's not a meal. There's about 100 million Filipinos that would be upset by that. Yeah, that's it. Go, Nitro, get him. You want to go again? Can't do some nation. Because I'm acting like I'm angry. Is he? Nitro, yay! Chasing grandma, chasing grandma. Love you pa, Lola. Oh.
car. Woohoo! Yay! Four. Yeah, wow, this car's gonna fall off, eh? Hold on. Are you playing with your cousins, Okay, Nitro? hold on. Eh? Hold on. Playing with your And cousins? then just put DS on it. Okay, hold on. Hold on, okay, hold on. Okay, ang pinaka-last shopping namin dito sa Australia is buying pasalubong for Shanta's family. Ito siya. Ito yung binili namin. Ano yun? Puro chocolates. Ayan. At saka candies. Lollies. Para kay sino yun? Basta ito sa family ni Papa kasi may mga bata doon. Ito. Tapos ito sa pinsan ko na dalawa. Dalawa lang kasi yung pinsan ko sa mother side ko. Pero ito lang. Hindi ko alam kasi kung anong gusto nila. Tinanong ko kung anong gusto. Kahit ano lang daw. Kaya ganyan na lang. Tapos ito, para sa bahay kasi si nanay mahilig siya sa mga lollies, candy. So, ito lang, fantails. Tapos ito, mahilig siya sa white chocolate. So, pinilihan ko siya ng ganyan. So, sila na sa kapatid ko. Tapos ito, very Australian. Pwede Yan lang, hindi ko alam, parang kulang ata, pero wala na akong maisip. Ito lang maisip. Sana kasha. Okay na yan. Ngayon, nagpasalubong shopping kami ni Shanta. Ano pa lang to, hindi pa lahat. Char, yung dalawa lang na na material yung hiningi. Ayun. Material? Tama ba? Gamit. Ewan ko sa'yo. Gamit? Basta magpasalubong shopping kami for Shanta's family. Siyempre, it's Filipino culture na you give someone a pasalubong whenever you come back from holiday. So, ayun. Saan tayo, Shan? Yung hinihingi, si Ate Jacqueline humingi ng sapatos. Saan nga tayo? Si Papa bibili ng gusto ng Saan sapatos. tayo? Sa sapatusan. Punta tayo sapatusan. ng Marikina. Sabi ni Ate Jacqueline, gusto niya ng pang-zumba. Shanta, we're gonna get Converse. Try natin. Pero hindi ito pang-zumba-zumba. True. Wow, yeah, $80. super nitro. There you go. Wala tayong nahanap doon kasi pang walking-walking lang. Okay, Sean. So, sino yung bibilhan natin ng pasalubong? Si Papa, bibilhan ko ng sapatos. Too close. Okay. Si Papa. So, Papa ni Sapatos. Shanta, Actually, father-in-law hindi. ko. Actually, dalawang sapatos lang bibili natin. Ano ka ba? Hindi ka marunong ganyan. Hindi mo nakikita yung maganda kong fest. Fest ang sapatos. Si Nanay, alam niyo yung gusto niya? Hard candy. Si ano? Si ano, wala Ano din. gusto niya? Pagkain din yan yung gusto. Yan, tapos na tayo maghanap ng pasalubong para kay Papa at Ate Jacqueline. Nasa likod po sila. Yan. Pupunta na, yan. Nasa likod pa si Ate Jacqueline. Si Papa, nasa likod po sila. Anong say mo? Hey! Yay lang say mo. Excited man ako. Excited akong umuwi ng Pilipinas. Hey, ako yung gusto kong hanapin na pasalubong, I think Cadbury chocolate na lang kasi yun talaga yung dito sa Australia, Cadbury na chocolate. Magkaiba kasi yung Cadbury na nandun sa Pilipinas, yung taste niya iba at saka yung dito talaga. Tapos, Tim Tams kasi yun yung parati sasabi, galing ka Australia, may lakang Tim Tams, kaya maghahanap tayo ng Tim Tams. Tapos yun lang. Sige po, tara, let's go! So, dito sa Australia, maraming nagtatagalog, di ba? Oh, Pati ito. lahat kami dito nagtatagalog. Oh, ayun. Alam mo na. You're beautiful, you shine like a star.